serious si Bina. Oh. Hi mga kagwaps, mga kalinga. Napunta kami ni Bina sa palengke at mag-ano kami ni Bina ng pagkain. Wait lang. Ayan, mamalengke kami ni Bina. So ayan si Bina, oh. Kaway-kaway Bina. Magaling ka ba mamili? Tama lang. Siya, sige. Maluto tayo ng... Ano na lang, 1 half. Magkano 1 half, eh? 20. And shout out Rich Team, Kuya Bal, sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers. So andito na ako muli sa sa Dait, guys. Nakabalik na ako from galing Manila. So ayun. Gusto ko yung pipino. Magkano po pipino? Kalahati lang, kami, pipino salad pa. Abalaya Bina, dalawa. Ano pa itong okra mo, te? 25 Ha? 25 1/4. Ha? O sige, at saka talong. 1 kilong talong, Bina. Kasi gusto ko pritong talong sa umaga. At saka 1 piraso lang nito. Maliit. Ang daming ang dami ng isang tali. Pwede po kalahati lang ito. Oo, ang dami. Itlog na pula, ma'am. Mainit pa yan. Hawak daw, Bina. Ang patulang. 120 pa po. Ha? 120. Ito pa pala, oh. Makulong, ma'am. Hindi ka pumapagulong. Sorry. Pwede na siguro yun. Ay, hindi ako marunong manili. Magkano po yan, ah? Sitaw din po? Bokyo. Kalahati lang sitaw. Kaya walang masyadong may sitaw na bahay. Pang lang. Ano, ma'am? Ay, sir, para sa oras. Kano po sa okra po, 25 po, 1/4. Magaling mamalingki si Bina. Sana all. Magkano lahat? Andiyan na yung ko? Yung ang tawag nito? Ay, ang palayanan. Okay. Ito na. Yung apalaya ko po. Andito po. Ay, nandiyan na. Yung sukli ko, bawang sibuyas. 7 pesos. Ano? 7 pesos. 27 po. 1 na lang po talaga. Ate Ritz, nabayaran mo na si ate dito? Oh, bayad na 7 siya. pesos lang. Tara. Tara. Ano pa ba ito? Ano pa ba ito? Sa ano? Saan? Bakbit. Kakalimutan ko. Ano, yung bagoong. Okay. Sili, bagoong. Sili, bagoong. Sili, pwede rin sili. Apo. Ipagpili daw ko lang. Magkano, Bina? Ay, 20 lang po. Sili. kahit ano lang, kahit 1/4 lang. 1/4 lang po. Ang dami atang sili. 1/4 na lang po. Magkano po 1/4? Ha? 25 daw po. 25. 5 piso tsaka 20. Hindi, I mean, 1/4 na yan. 1/4 lang po. Ang dami ata, Bina. Di 1/8. 1/8 Bawasan niyo po kalahati lang Mga po sa 1/8 lang po. 1/4. Ang dami. 1/8 lang pala. Sorry po. Kaya pa? Mga halagang kaya mo ka. Yan. Ganda na ate Ritz, oh. Kahit kami na, blooming pa rin. Ha? O siya, sige na po. Sila sarado na ata yung kuha na namin ng gamit. Sige na po. Ito na. Nini, saan ba? Saan tayo? Mabili na tayo ng baboy. Ay, may sukli ka po. Ay, may Ay, may sukli pa pala ako. Ano ba yan? Naiiwan na sukli. Yung sukli po, kalamansi na lang po. Dito na ilagay. Ay, oo, kalaman. Kalamansi. Baboy na bibili. Ay, meron pala ako doon. May kangkong, baboy.
Yung, Paborito mo? oo, yung ano, yung saluyot, meron po. Saluyot. Wala. Sige po, dito na lang po ilagay. Ang dami nating gulay. Oo. Puro gulay. Sarap yan, healthy. Ano bibilin pa, Teret? Karne? Saluyot. Meron ng karne sa bahay eh. Saging. Saging. Saan? Ay, saging. Ano? Wait lang. Saan tayo bibili ng saluyot? Oo. Anong klase ba yung saluyot? Ha? Anong klase yung saluyot eh? Anong kulay? Hello. Malinggi kami. Sino po? Yung kulay. green. Alam po. Ano tayo? Dito na tayo. Ano? Andito ang bab. Ano? Oo. Wala atang saluyot. Ano na? Babalik yan. Doon pa gawi. Pwede doon. Meron doon saluyot. Nanay, meron pong gawin dun sa luyot? Wala na. Wala sa... Ate Ritz, wala doon sa luyot. Wala. Mahirapan lang tayo. O siya, tara na. Dito na Ay, tayo. doon masyado ngayon nag Salamat po, Nay. Thank you po. Apo. Ano na lang yung... Ano? Karne? Ha? Bagoong. May karne na sa Ay, oo, bahay. bagoong nga pala. Ano bagoong doon? Kahit saan dyan. Tara, dito mag-uwi. Bagoong. Ako. Bata. Saan po? Ay, sige, sige dyan. Ang hirap naman maghanap niya. Saan po? Dito tayo. Bagoong alamang. Ay, ayun o. Yun. Yan. Yan mo, Maria. Kahit konti lang. No, to? Malit lang. Sampo siya. Ilan? Hi. Ay! God. Saan po makabili sa layote? Wala. Yun. Daing na. Ano pa? Kaya pa? Di na. Akin na, dali na. Ikaw magbitbit. Yung isa. Yung isa. Yung isa lang. Yung plus. Yan. Basta masarap yung ihasaw sa pakbit. Ganun pag magluto yung Bisaya. Lagi sila sa luyot. Ay. Pabili ng saluyot. Wala. Wala dito. Stop this
wasted my time. Oh, wala dito. Bili tayo ng ano, Bina. Tuyo. Ulat talaga ako nakitang ano ay. Saluyot ay. Masarap ng tuyo. Ito po. Pabili daw po 1/4 lang. Magkano 1/4 dyan? Siya, sige 1/4. Tapos dito po, pabili din po kami. Ali, Bina ito. Yun o. May malalaki. Anong malalaki? Meron ng ano? Nanasiyan. Alin? Tinapa po. Yan, ayan po. Tuyo at saka tinapa. Bali 120 lang. Ha? Ito oh. Ay, nahulog. Parati na lang ito nahuhulog. Ibabayad ko na nga ito at nahuhulog na. Dito na lang, Bina, para hindi madurog yung tinapa. Thank you, kuya. Ang alin? Yung paninda yung bilao kasi na yung bag. Uy, muhulog yung paninda ko. Sorry po. Wala man nahulog. Inagapan mo. Uwi na lang hindi pa makabili ng saluyot ay. Palabas na ito. Palabas na ito, Bina. Te, may saluyot kayo, te? Mayroon. Ay, sa loob. Tara. Ay, sa loob daw. Meron kaya dito? Sabi kasi nung tinanong ko kanina, hirap daw yung saluyo. Bakit? Bakit? Dito tayo na pa. Punta kami sa loob ni Dina. May saluyot po? Ubus na. Di man tang saluyot dito sa dait. Asarin nga ako naman. Tara na, uwi na tayo. Ay, ang hirap sumiksik dyan sa loob. Binibidyo ko. Diba? Ay, ang hirap ng saluyot pala dyan pag gano'n. Ikaw na mahirap. Ay, yung talo pa. Yung kamatis. Meron kasi kamatis. Ang dami naman nga pala yung chili. Naghihintay ako. Ay, ano pala marami ng chili. Marami pa po chili. Sige na. Iwain ko pa yung sahog nating baboy. Sige na, iwa na. Saan ba yung ano? Yan ba ang pag-iwa? Sa pakbet? Di ba parang ganito? Parang bang hiwa? Sa pakbet? Kasi yung pang itlog. Ayaw nga ano pang itlog. Ito lang yung ano. Pwede ba to? Oo, okay na. Halo mo na, sige na. Okay na yan. Saan tayo dito kasi? Kapag ba tayo? Sino kasama? Kakausapin ko muna siya. Confirm mo ito. Talong pa tayo. Yung anong klase get sa talong? Get ano? Sarap nito yun. Sarap ng pakbet. Pag wala ng dugo, kailan ang palaya. Madadagdagan ng dugo. Oo. Ito na yan. Sa pang plato. Separate pa rin. Hindi pwede i-mix. Ay, sibuyas pa. Ang liliit ng ano? Nakain. Sibuyas nila.
Ang liliit. Hello, Ellie. Uy. Ayun, yung sibuyas nila. Uy, para mapuro lang yung kutsilyo. Ay, mapuro na mga ito. Hindi. Ay, Ano yan? Matala siya. Kaya pa? ingat lang, ingat. Ingat lang pag ano kasi. Kaya pa. Mukha mo. Escalatorits. Yeah. Yes lang ako. Bakit? Nakamusta lang kita. Always naman ako ayos, kahit hindi always. Ano daw? Ang Ang gulo? gulo. Ang daw, ang gulo? Hindi naintindihan. Always naman ako. Always naman ako. Ano yan? Always naman ako. Okay, kahit na hindi. Yun, ganon. Ganyan. Parang ang hirap, ano? Always okay, pero hindi na ganon. Gulat ako. Yung social yung ano natin. Yung ating pakbit bacon ang halo. Diba? Uy, may sibuyas pa dyan. Tingnan mo daw, may sibuyas pa doon. Yun. May sibuyas pa. Ano yun ito eh? Sige. Ilan? Ha? Ilan? Isa pa, isa. Ihalo mo na dito. Dito mo na ilagay. Maliliit naman. Oo, maliliit. Hindi ako matapon ito. Ating bacon. Ay, yung babang sestig, ano na? No, andyan yung bawang. Ginet. Oo. Yung Nagisa. alimango na lang. Bagoong. Pag-uong. Dito. Magisa na lang. Ate Ritz, lagyan natin paminta. Ha? Paminta. Mm. Magic sarap ilan? Ha? Magic sarap. Isang ano? Oo. Yan. Kasi kita yung mamukha natin kasi yung ginagawa yung ating ano, binibidyohan. Kaya hindi kita ang mukha. Kita ba? Magpakita ka din. Yuko. Yuko. Ha? Kaya nga, dito naman. Ang in-in mo yan. Kaya ano naman?
Kaya pa? Oo. Nangitin yung ating talong. Dapat makababad sa tubig pala ito. Sarap. Ilabas na rin natin itong bagoong. Ay, mag-isa na pala ako. Wait lang. Yung aking balikat. Hindi pa. Ate Rick, may bagong nga pala yun. Pero konting ulo lang siya. Hindi na nalagyan. Bagoong yun. Ibitin pa yung gulay. Anong gulay? Na lang. Anong gulay? Hindi, yung ano, video. Ah. Video na. Ito, ganun. Harap mo. Yan. Sige. Oh, diba? Diba, diba. Diba? Bacon. Pakbit, ang sahog ay bacon. Yan guys. Susya lang. Iba ito. Social ah. Kailangan. Iba mga, ano mo ha? Ha? Iba ang mga nagugusto mo pagkain ha. Mga ibang klase. Ibang klase. High-tech. Ay, high-tech. High-tech ba? O, diba guys? May ganun. Kaya di kami bumili ng baboy kasi may stock ako bacon dyan. Sana all may stock. May stock bacon. Sana all maputi sa cellphone. Sana all. Maputi naman talaga tayo. Ah. Pagka nung nag-swimming tayo, sunog-sunog baga. O, diba? Sunod-sunod. Oo, di ba nag-swimming tayo? Hindi pa tayo nakakasingin. Ano ka, nung kay Carlota? Ano, singin kayo ulit? Hindi tayo! Ay, oo. Doon, nakalimutan niyo na. Hindi ko makalimutan. Kala ko nang... Gusto mo mag-swimming? Eli? Si Eli. Eli. Itry ko itong kasi para magamit sa ibang ulam. Lagay ko sa plastic. Okay na yun, pampalasa. Pagka mag-brown yun, lasa na yun. Ay, hindi na natin lalagyan sili. Lalagyan. Mamaya. Susunod na yan sili. Dapat ilagay na natin para yung anghang ng sili is kumapit. Oo. Dapat maisunod na doon. Huwag nang pahuli yung sili. Gagayatin pa? Hindi na. Ah, hindi na. Hindi, manghang. Kakainin natin. Ah, ikaw, bala. Kakainin na natin ito. Sarap po. Tapos, lagyan na natin ang kamatis. Tapos, ano pa? Talong, sitaw o ampalaya?
Pagsabay na natin yung mga matigagas. Hindi, umamay na yung talong. No? Ano yun, malambot yan eh. Ang palaya at saka Sitaw. sitaw. Bangon na. Naiwan yung video natin. Dapat may video mong ano. Meron mo daw? Naiwan na pag ano lagay. Ay, ilagay ko ng kalamansi. Yeah, oh. Ang palaya. O, sige na, lagay mo na. Ang ka na mahalo. Sige na, ito nahawakan mo na lang. Focus mo doon. Focus pa ganyan. Yan. Ay, ang init na hawakan ko. Ito, pang ito. Ito may pagpapay. Pamnas. Sarap. Pakbet. Special dish in Ate Ritz vlog. Pakbet na may ham. Huwag natin takpan para green pa din yung gulay. Oo. Sarap. Basta halo lang ng halo. Diba? Dito sa cellphone, parang konti lang naman. Pero pag tingnan mo personal, ang dami. Ang dami yan. Dito konti lang sa tingin. Pero pag dyan. Oo. Sige, mamaya. O, diba guys? Madami baga? Dami. O, kain tayo, pakbet. Pakbet. Mamaya tikman ko yung okay, mag-a-add-on pa ba ako. So, ayan, masarap sa pakbet, bacon ang halo. Diba?